ito. Alin? Ano? Ano sabi? Tambay kami. Saan? Kanto. Kilala ka ba nun? Hindi. O, ba't kaya yan? Iwan ko doon. Yung binata ka. Mga sagot na eh. Aka na yan! Ba't mo inano? Aka na yan. Alin? Suka nga ilalagay ko. Pa, dito ka daw, Papa. Dito ka, Papa. Balut. Isa ko. Pengi ako. Hi. Kumuha ka pa ng asin. Oh. Dumi. Para ano kayo sa mga isa. Iba kulay na. Hindi mo, magkapares lang. Ay, oo nga. Parang tuluan ng mga lawa yan. Bakit naman? Nyama. Baka ba bumili? Ay, doon niya. Pinabila na ata. Pinay balot. Pahinga ko, Hailey. Pahinga. Pahinga eh. Bibigay ka eh. Ano mo? Nakagatan na. Bakang si Papa. Oh, Papa. Papa mo na, Papa. Ikaw naman yan. Papa, dito ka. Kain na, Hailey. Kain na. Ano gagawin mo? Ang balot kita. Ayun. Ito. Ito asin na. Pinay yata te. May ano ba yan? Wala eh. Ha? Ayun yun, tama. Pinoy. Hindi. Ilang bang balot? Hindi yan peno. Mali lang na sa. Ay! Tama. Mali yung box mo. Ang sarap. Wala na yung suka. Ito, suka. Hindi ko kain. Napatingin na ng balat mo. Ba't may butas? Iwan ko. Kain, Hailey, kain. Mali yung ano mo. Sana may lagi kay tito. Ha? Kainin mo na. Kainin mo na. Ang trip mo. Sarap. Wait lang. Ano yung malaki dyan? Wait lang. Parang mas malaki ang akin. Hindi. Hindi. Patingin nga sa'yo. Paras lang ba? Iwan. Walang Hailey. Kain na. Nasaan na yung akin? Ito. Ito. Akin to. Sa'yo may putas eh. Yawa. Kasi. Nagkaan mo konta eh. Ha? Kain na, Papa. Nainggit ko si Kalbo. Bilisan mo. Baka mang ayaw na yung bigla.
damo. Ay, pinaka. Kain, Hailey, kain. Hindi sasabog yun. Sarap. Dalawa pala to. Tibay din ni Hailey. Hindi din natutulog eh. Basag na. Wait lang. Tama. Tusok dapat eh. Ha? Sa patusok. Ay sa ano. Dapat sana ikaw nagbatas. Bakit? Mali pa sa akin. Mali to. Tapo na. Dapat pala. Pinili ko na lang sukli. Balot. Sarap no? Nila yung ano eh. Ha? Pini sabaw. Wala naman sabaw. Tuyot. Limutan ko tanggalin. Ay! Ano? Ba't naman na? Langan. Kalimutan ko anuhan. Tanggalan ng ano. No. Yung matigas na ano. Ito. Sukat to guys. Sumakat na yung pink na. Ngayon sa'yo. Wala na sa'yo. Nasaan na? Ayun o. Lagay mo dyan, dali. Lagay mo sa basa. Papa mo na. Papa mo na. Kala mo mananalo ka din eh. Very good ka talaga, Hailey. Dami mo kalat. Kalat ka. Ganun din. Ano to? Kinakain mo to? Ha? Kinakain mo ba to? Malamang! Kung nga may amoy, hindi na pwede. Kaya mo eh. Wala. Tingnan mo. Wala. Wala pa? Puta na ito. Ginaganong. Wala. OA ka eh. Ano to? Hindi lang nabuo yan na ano, nasisiyaw, kaya ganyan.
Kaya nga may kutsara eh. Nakakainis ko yung dalawa. Kumain. Di ba tinatanggal ko yung baso? Tinapon yung rice niya. Ito inugot. Baso. Kain. Ay. Ay. Wala. Kuha. Kuha. Kuha, baby. Ah. Ah. Oh. Thank you, baby. Very good talaga kayong dalawa. Nagkalat. Diyan ka lang. Kuha lang ang tubig. Diyan ka lang. Wag na. Kuha lang ang tubig. Inising ko daw. Misin mo na yun. Pa. Dala mo, papa. Ito na, oh. Ay, putang ina. Ah, Lagay mo dyan. ikaw, hili. Ay, ano yan? Alalayan mo, ah. Magtatapon na Ah. ano yan. Ilalandi ng tubig. Teka dito. Ay. Bakit tatap mo? Ayaw niya daw. Hila eh. Ma'am. Wala bang lasa?